Matagumpay na naipamahagi ng Ako Bicol Party List ang kanilang 15 nego cards sa kanilang mga kwalipikadong benepisyaryo sa lungsod ng Legazpi nitong Sabado sa People's Park sa Barangay Puro sa pangunguna ni Congressman Attorney Alfredo Garbin Jr. Isa sa mga bagong natulungan ng partido si Tatay Nelson Lagilles ng Barangay Humapon. Kwento niya, Hulyo ngayong taon nang bumalik siya sa pagtitinda ng mga street food sa labas ng kanilang bahay. Pansamantala daw kasi niya itong itinigil dahil sa pandemya at kawalan ng kagamitan at puhunan. Sa tulong aniya ng nego card, kumpiyansa siyang mas lalago pa ang kanyang maliit na naipundar na negosyo. Sana po ituloy-tuloy nila itong mga programa na to kasi napakadami pong mga gusto magnegosyo kaya lang kinakapos lang talaga po sa puhunan. Papahalagaan ko to at papalaguin ko. Hindi ko sasayangin yung binigay na benepisyo nila sa akin. Bukod sa mismong food cart, nakatanggap din ang mga benepisyaryo ng high-pressure cast iron single burner, 16-inch aluminum wok, 11 kilograms LPG tank, 17 liters ng mantika, mga kagamitan sa pagluluto gaya ng tongs, strainer, cooler, stainless steel ray, at 5,000 pesos na panimulang puhunan. Ayon kay Congressman Garbin, ang nego cart ay bahagi ng Pajak Asenso program ng partido na may layuning bigyan ng panibagong oportunidad na mas kumita ang mga maliliit na negosyante sa Kabikolan. Dumaan din aniya sa masusing proseso ang pagpili sa mga benepisyaryo. Nagagi sa trainings, I hope that those trainings that was shared, given by Ako Bicol Party List, including the 6-in-1 Corporation, magamit ninda sa pagpapauswagan sa indang saday na negosyo. Siniguro din ng kongresista na patuloy na magpupursige ang partido para mapaunlad ang antas ng pamumuhay ng mga Bicolano. Sabi ko nga ni, ang prioridad ng Ako Bicol Party List, bako sa nasu advokasya sa edukasyon asin sa kalusugan o sa salud. Pati naman su pagmangno kang primerong hinaing o pangangaipo talaga ka mga Bicolano. Itong pinag-aabot ng trabaho, kita asin su presyo man kang barakalon. Because ini so concerned kang mga ordinaryong Pilipino, Bicolano sa urual daw na kansay ng pagkabuhay. Nakatakda namang dalhin ang programa sa iba pang bayan sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.